Balitang lokal, Barangay Supong Bayog Sambuanga Resort ay inula ng malakas na ulan at hangin. Ating alamin ang buong detalye sa pagpapatrol ni Rini Burlat. Isang napakalakas na ulan at hangin ang dinanas kanina sa taga Barangay Supong Bayog Sambuanga Resort punto alas 11:10. Ano kaya ang dahilan kung bakit palagi na lang inuulan dito sa Mindanao? Posible ba kayang may bagyo o low pressure area lang? Gayunpaman, ito pa naman ang first day of school sa mga ating mag-aaral. Kaya, ugaliin magdala ng payong at raincoat para hindi tayo maraling kapitan ng anumang sakit. I'm Winnie Burlat, nagpapatrol. Balik sa iyo, Fred. Salamat Rini Burlat sa impormatibong balita at mag-ingat kayo dyan. Paalam po sa mga malalapit sa ilog at pampang, maging aktibo po tayo lumikas para maiwasan po natin ang anumang disgrasya. Hanggang sa huli, ako po si Rini Burlat at huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel.